Diba, one station kami. Kung yung tulog, yung kung di sino masaitin ko, o at continue siya kanyang hintay. At tulog one, at tulog one, dapat. Sa tao namin ng kapatid. Pagka nakasayin ka sa room 1, yung tatlo, gusto, kung matakas siya, siyempre, hindi ka nang pwede mag-ilang ito.